has got us all confused, but nothing really matters when I make a wish to see the same city. Hi guys! Today, magluluto tayo ng fried chicken. So, ginagawa ko tong process na to make sure na maluluto siya ng maayos sa loob. Kasi tong part na to ang pinakamahirap maluto ng hindi siya nasusunog. Then, i-dry lang nating mabuti ang ating chicken meat using kitchen towel. And now, ready na ang ating meat. So, maglalagay tayo ng black pepper. And then, lalagyan din natin siya ng salt to marinate the chicken. And maglalagay din tayo ng chicken powder. Cover and marinate the chicken for 30 minutes. And ngayon, gagawa tayo ng butter kung saan ididip natin ang ating chicken. Gagamit tayo ng flour. And then 1 piece of egg. And then imimix lang natin. And then lalagyan din natin black pepper. And mag-add din tayo ng salt. And also seasoning. So gumamit ako ng vegetable powder. You can use chicken powder or any kind of seasoning. And also you can add other kind of spices like paprika, chili powder. And yan po, maglalagay din tayo ng water. And don't forget guys, ang aking magic sugar. Kapag meron akong salt sa aking mga niluluto, so nag-a-add ako ng konting sugar. Kapag may sugar naman yung aking mga binibake, so naglalagay naman ako ng konting salt. And mag-a-add din tayo ng sesame oil. Hindi yan nawawala sa aking mga niluluto kasi gusto ko yung amoy niya, yung aroma niya sa pagkain. Bago tayo maglagay ng mantika, make sure na mainit ang gagamitin nating paglulutuan. Iset natin ang apoy sa mahina lang, naka-low heat lang siya guys. And make sure na mainit na ang ating mantika bago natin ilagay ang ating chicken leg.
Cover and cook for 3 minutes. Cover and cook for another 3 minutes. And ngayon, tatanggalin muna natin ang ating nilulutong fried chicken. So, set aside natin siya for 5 minutes. So, palalamigin muna natin. Repeat the process for the rest of the chicken. I-set natin ngayon ang apoy from medium to high heat. And then, ibabalik natin ang ating nilutong fried chicken. Kailangan mabilis lang guys kasi ano lang to. Para maging more crunchy, crispy yung ating fried chicken. At eto na ang ating nilutong fried chicken. Ayan, ang crispy. At ang bango-bango niya. So, let's eat! Yan, sarap ng chicken. Ang sarap ng chicken na aking niluto. Sarap yung lasa niya. Tayo magkakamay.